Hello guys, magandang araw, magandang hapon. So ngayon ay nandito ako dahil malamig na yung ano wala nang sikat. Kaka sunset pa, lang ng ano araw. So ngayon ang dito ako ng daob ko sa paligid. So ito yung sinasabi ko sa inyo at yun ang aking palayan. So ito ay uh, halos isang ektarya pang natira dahil sa ano ay to ay potential sa rice areas. Itong area na to ay potential sa rice dahil hindi to siya pwede sa maisan dahil kung ano lang kahit kunti lang yung ulan madali lang itong makaroon ng tubig. So ito dahil simula pa noon ay hindi to nagkaroon at nagbigay ng production so ngayon ay gagawin ko ito. So dahil uh, ano nagsimula na yung uh, init so ngayon ay uh, unti-unti ko itong well, ano in Bisaya gigalas ba parang pagdating sa ano starting sa sikan cropping makasabay na ang ibang area nito yung hindi marami yung kahoy o yung tuod ba tinatawag ay ano um, masabay ito sa next cropping or sikan cropping in 2024 so ngayon ay tingnan yung mga ka-farm ba? Diba? ang lapad pa Malayo pa lang yung ano. Yan. Ito lang. Tapos, yung kawayan na yan. Kaso, hindi na yan. Uh, uh, Inuobos ko na yan na ano. Pinatay ko na yan lahat yung kawayan. Dahil, ang kadalasan mga tao dito, mga ka-farm, ay hindi talaga bumibi, bumibili or bumili nito. Ano lang, nasa ano lang sa kanila is humihingi. Humihingi lang talaga yung sa kanila. So, yun. Paano na paano tayo magkakaroon ng production kung uh, hinihingi lang nila di ba sayang yung buwis natin taon-taon nagbabayad tayo so yan ang ginawa ko ay yung potential area na ito ay gawin nating ano rice production area dahil kahit ano na lang ito dahil starting pa sino namang magbigay sa atin na ano kahit 20 o 30 ang uh, sako ng ano palay di ba wala so yan sa susunod ay mas uh, ano na yung area ko uh, lumaki mas lalong lumaki pa to kasi yung area ko ay nasa 3 hectares na yung rice area pa lang dahil o oh, tingnan yung mga ka ang lapad nito dito nando doon ang payag ko doon sa likod ng ano na yan at saka double purpose to mga ka dahil sa ano Noong nakaraang buwan, malaki yung tubig. So marami pa lang nakatira dito ng mga dagas. So upang ma-disturb sila at hindi nila gawin tong uh, bahayan, yung area na to. So di ba o tingnan yung mga kaparm. Malaki yung area. So sayang. Sayang. Bukas dito tayo guys. Basta maganda lang yung ano. Healthy lang ating ano. Panglawas. So yan. Kaso dahil sa kapag sobrang mainit ang panahon mga ka-farm, hindi talaga ako makapagtrabaho dahil allergy ako sa mga sobrang init. Tapos hindi talaga, hindi naman sa gano'n na allergy ay ano, parang madali lang tayong mamatay dyan. <laughs> kapag magpalabit ta ba in Bisaya sa sobrang init ng ano, a, a ano araw. O tingnan nyo, bukas maganda na sana, tuloy-tuloy na to guys dahil yun know, o kung hindi rin magtuloy-tuloy yung magandang panahon, pangit yung sa tuwing harbisa natin. Pero siguro ay maituloy na yung sabi-sabi sa ano balita na El Niño na kasi may mga uh, part naman dito sa Pilipinas na may El Niño na o nakaranas na sila ng matinding init lalo na sa Visayas. Dito sa amin hindi lahat pa sa Mindanao ay nakaranas ng matinding init. Dito sa amin ay kakaano pa lang. Kakainit pa lang. Di ba guys? Mm. Yan, ganito na. Ganitong panahon namin dito. At ganito rin ako pag pagkapaghapon na. Maraming ganito. Mga daob-daob ba. -daob ah. Dahil maganda sa palay. Tsaka ito na pala yung palay ko mga ka -farm. Hindi pa lahat lo umulbo. Or lumabas lahat yung bunga. Dahil syempre ganito talaga yung karakter sa ganitong variety. Hindi sila magkasabay lumabas unlike sa other variety at sabay sabay sila pero yan kunting tiis na lang itong mga ka-farm talagang nagtitiis tayo dahil yung ano na yan yung baka na yan ano palay na yan kaso wala na inubos na ng ating uh, kapatid na daga umuna na sila na ano, kumakain or nakikikain lang pala So yan, tingnan nyo di ba? Masakit man, pero wala tayong magagawa, guys. Wala tayong magagawa, grabe, pati dito oh. Winasak ng ano? Winasak ng ibon. Grabe, guys, oh. Mm. Tingnan nyo Lalo na dahil dito 'yung ano. Yung shaded oh. Ganito talaga talaga mangyayari basta shaded yung ano area. Pero yung sa ano naman ay hindi naman masyado piktado yung nasa banda ng ano masisikatan ng araw sa tuwing uh, tanghali kasi kapag tanghali ay ano mga ka farm Hin, uh, hindi rin mag uh, hindi rin maka inbisaya makaagwanta ba ang mga ibon So, nandun sila kung saan yung mga shaded, lalo na ganyan, yan, yan. Yung may mga niyog ba. So, shadow ng niyog, yan. Pero, by next crafting, mga apat na niyog dito kung saan sino yung hindi nag bear, nag -bear fruit ngayon. Ay, nako. Wa. Katay na yan, guys. O, isa. Tapos yung isa, dalawa, tatlo, mga apat dito. Yung nagbibigay lang ng bunga ang ating ititira dahil alam nyo naman kung sino yung hindi nagbibigay ng magandang bunga ay simpre kakatayin o ba? Diba? Hmm. at dun sa unahan o oh, tingnan nyo patuloy pa din yung uh, nabuhay yung ating uh, kalayo kalayo <laughs> So, makulimlim na mga ka-fam. Thank you so much for watching. Sa lahat na supporta nyo. Salamat. Talaga ay ako'y patuloy na nagpapasalamat sa inyo kahit hindi pa kayo magwat salamat pa din <laughs> kahit nakaano lang kayo basta umabot lang ng mga 3 to 15 uh, seconds ay masaya na ako dyan guys at kabilang na kayo sa views <laughs> yan ang ano masaya na yun kahit ganito ang feeling sa ano, mga small youtuber katulad ko guys pero salamat pa rin at na appreciate ko yung tulong nyo yung Lalo na ang pag-watch talaga So dito tayo Pauwi ako sa Payag mga ka-farm Pero dito tayo dadaan At ipakita ko sa inyo yung tadong lugar at tadong area Ito mga ka-farm Linagyan ko na lang ng carabao Tapos dalawang baka At yan Parang maging ano na lang madistorbo sila O tingnan nyo Hanggang ngayon Kahit na nagbunga yung ano Yung palay natin So Palagi pa din silang kumakain guys Pero wala tayong magawa sabi ko kapag kumakain talaga sila ay kumakain talaga hindi natin mapipigilan kahit nga hindi pa tayo kahit na nag-control uh, tayo dito mga kaparm hindi pa din tayo umabot ng 20% yung naobos natin dahil napakalakas dumami talaga itong ano yung hayop na ito yung tinatawag na daga so yan mga kaparm alam niyo ba mga kaparm itong uh, ano na to itong area na to yan Dati ay umabot ako ng 84 pero iwan ko. Baka 4 na lang wala nang 80. lagi mga ka-farm, grabe. Minsan naman ay nakadidismaya. Parang oh lalo na dito mga ka-farm. Grabe, sa daming ano talaga. Nadismaya tayo dahil sa uh, mga pest na dumayo, dumapo sa ating ano ba't sino na sisihin natin, di ba wala? Siyempre, sisis magsisisi tayo sa ating Panginoon. Di naman, yun, di naman niya kasalanan yun. <laughs> Yung mga trahedya, yan. Wala tayong sisihan dyan. Kundi kita tayo lang. Dapat mag-blame sa ating sarili. Di ba guys? So, yun lang muna guys. Thank you so much. So, ito medyo nahuli dito dahil iba, ibang variety na to. Ang variety nito is Biganti Plus hybrid to mga ka-farm. May mga area nito banda na apiktado din. Diyan, ganyan, diyan, diyan. Farm pero iba talaga yung klase nito. At unlike sa isang variety na grabe. Grabe, apiktado talaga guys. Kaya, yon. Pauwi pa, -uwi -pa -uwi na guys. So medyo madilim na. Madilim na kahapon. 'Di ba?